Hindi ako kagaya ng ibang tao. Self-righteous, ano? Binanggit niya yung kasalanan ng ibang tao. Ibig sabihin, sinasabi niya, hindi ko ginagawa itong mga kasalanan na to. Extortioner, unjust, adulterer, hindi kagaya nitong publican na to, no? Ano pang sinasabi niya? 2 beses daw siya nagpapa sa isang linggo. Binibigyan niya kanyang tithes, no? Pero yung publican, alam niyo po, yung kanyang asal, ang layo niya doon sa Panginoon, ni hindi niya, siya'y nakayuko, ayaw niyang tumingin saan? Sa Diyos, di ba? At sinasabi niya sa harapan ng Panginoon, O Panginoon, maawa ka sa akin na makasalanan, no? Okay, so sino ang mas justified? Sabi sa verse 14, yung publican, hindi yung Pharisee, di ba? Sapagkat mapagkumbaba yung publican. Di ba? Kaya nga, sabi ng Panginoon, everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbled himself shall be exalted. So, mga minamahal, no? Self-righteousness. Ang ibig sabihin ng self-righteous na tayo, what? Siya ay correct. Siya ay morally superior. Di ba? Na para bang siya ay abogado sa harapan ng Panginoon. Yan yung mga self-righteous, inaabogado nila yung kanilang sarili sa harapan ng Panginoon. Di ba? Panginoon, ako ay wala naman akong ginawang kasalanan, ha? Mabuti naman ako, mabait naman ako. Di ba? They are concerned that other people think them pious. Diba? Concerned sila na ang tingin ng tao sa kanila dapat ay what? Sila ay pious sila. Diba? Na hindi nila binibigyan ng halaga yung pagtingin ng Diyos sa kanila. Na sa kanila, no? Na sa kanila ay, ang pagtingin ng Diyos sa kanila ay dapat what? Napakaliit. Diba? Hindi nila binibigyan ng halaga yung tingin ng Diyos sa kanila. Ano ang tingin ng Diyos sa tao? Makasalanan, di ba? Sinful. No? Kaya nga walang righteousness sa atin. Ang righteousness po ay nanggaling lamang saan? Sa Panginoon. When we got saved, imputed ito. Sabi nga doon, imputed righteousness. Di ba? So, self-righteousness condemn others. Yan, pag righteous ka sa sarili mo, you condemn others. Because they also don't do what God commands. Kasi hindi naman talaga nila ginagawa yung mga utos ng Diyos. At kung ang kanilang kapatiran ay nasa kasalanan, no? Anong nangyayari sa kanila? Anong ginagawa nila? Nagiging aloof sila. They condemn what? Their brothers and sisters. Like, no, this is not only applicable to brothers and sisters, but also to other people. Di ba? Pero kung ikaw ay matuwid, anong gagawin mo? When you see your brother stumble, when you see your brother in sin, what? What will you do first? Examine yourself first. Examine yourself first. Tingnan mo muna yung sarili mo. And then what? Examine yourself in humility and speak the truth in love. Diba? Tingnan mo yung sarili mo muna. Are you not also committing sin? Diba? Are you not also sinful? And then after examining yourself in front of God in humility, what do? You help your brothers and sisters. Help their burden regarding their sin. Okay? Ibig sabihin, be compassionate. Say, righteous, you must be compassionate, di ba? Help. Kasi ang isang self-righteous, wala siyang awa. Wala siyang awa. Is without mercy. Self-righteous don't confess their sin at all.
Hindi nila iniiyakan ang kanilang mga kasalanan. Pag ikaw ay self-righteous, di ba? Wala kang pagkamuhi saan sa kasalanan, di ba? They are not troubled by their offenses in front of God. Yan. Hindi sila natutrouble, no? Sa kanilang ginagawang kasalanan sa harapan ng Panginoon, no? Kasi sa kanila naman ang Diyos hindi yan yung greatest concern nila, di ba? Ano yung greatest concern ng isang self-righteous? Yung kanilang posisyon, yung kanilang prestige, no? Sa harapan ng mga tao, sa kanilang mga peers, di ba? Na siyang sinabihan ng Panginoon, di ba? 7:21-23 7:21-23 sabi dito, Matthew, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Tignan nyo, no? Malinaw po, no? Hindi ibig sabihin na Lord, Lord, ang binabanggit mo, ang Panginoon, Panginoon, ikaw ay papasok na sa kanyang kaharian. Sinong papasok sa kanyang kaharian? Yung gumagawa ng kalooban ng Ama. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Okay. Diba? At marami nga nagsasabi, in that day, sabi niya, no, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? Diba? And in thy name have cast out devils, and thy name done many wonderful works. Di ba, Panginoon, marami kaming ginawang maganda sa iyong harapan? Diba? Di ba, Panginoon, na kapag nag-prophesy kami, ginamit namin ang iyong pangalan? Di ba, Panginoon, nakapag-cast out kami ng devils? Hinay nyo ngayon, no? Nasaan yung mga famous na mga prosperity gospel preachers that they can cast out any kind of sickness? Where are they now? Diba? They're hiding. Because they are afraid of the virus. No? Are they casting out those people who are sick with COVID? Yan natin. Nagka-cast out ba sila ngayon? Walang nagka-cast out, di ba? Oh. Kaya nga, kayabangan pa rin, no? Kaya nga, self-righteousness pa rin. Sinabi dito, no, sa ating binanggit, no? And then, nag-end siya dito na, depart from me, ye that work iniquity. Sasabihin ko sa kanila, no? Umalis kayo. Kayong gumagawa na nagpapatuloy sa kasalanan, no? Kaya nga, ang kasalanan, it is deceitful. Nakakapanloko, no? Deceitful itself, no? Pero mas deceptive po ang self-righteousness. Ulit ko po, no? If sin is deceitful itself, self-righteousness is the most deceptive sin of all. No? Nakakapang-loko, no? Na sa lahat ng kasalanan, no? Yung self-righteousness, no? Kasi it gives you the illusion that you are doing what is right and true and good before God. Kasi ikaw ay sinasabi mo na ang ginagawa mo ay tama, totoo, at mabuti sa harapan ng Diyos. Yan ang nasa pananaw mo pag ikaw ay self-righteous. Brothers and sisters in Christ, we must accept that in the sight of God, we can do nothing. We can do nothing. We are nothing. We can do nothing, no? And I repeat again, sinabi ko, the righteousness that we do every day in our lives is it all comes from God. Di ba? Nakakagawa tayo ng matuwid sa ating buhay Kristiyano sapagkat ito po ay sa biyaya ng Diyos lamang, sa biyaya ng Panginoon. No? At panghuli, no? Those who mislead God's people. Those who mislead God's people. No? Sinutong God's people, tayo po, mistreat, M-I-S-T-R-E-A-T, hindi binibigyan ng magandang trato, no? Ang mga anak ng Diyos. Unbeliever nga kasi. Kaya nga, in the end, makikita natin, what is our conclusion?
Di ba? Doon sa ating points na sinasabi natin, does God listen to the prayers of the unbelievers? Definitely not, because who mistreat God's people? The unbelievers. Di ba? Psalm 18:40-41. No? Psalm 18:40-41. Thou hast also given me the necks of mine enemies, that I might destroy them that hate me. They cried, but there was none to save them, even unto the Lord, but He answered them not. Yun, no? Oh. Umiiyak sila doon sa mga nagpipersecute, di ba? Ng mga Kristiyano, no? Pero hindi sila ililigtas ng Panginoon, no? Sabi dito, hindi sila pakikinggan. Hindi sila pakikinggan, no? So those who mistreat God's people God will not listen to them. Diba? Alam po natin na tayong mga Kristiyano, pag tayo tunay na Kristiyano, we experience what? Mistreatment in this world. No? Kasi tayo po'y nabubuhay sa isang mundo na puno ng misunderstanding, puno ng injustice. We say that this is not fair. Hindi fair dito. Talaga naman, hindi naman fair sa mundo ito. You see, no, where is fairness? In heaven. But here, there is no fairness. Wala pong fairness dito sa mundo ito. We cannot, we cannot have total justice here. Diba? In this world. No? So what does God wants us to do when we are mistreated or feel injustice? Ano? Ano dapat ang magiging response natin if we are mistreated, if we feel injustice? Ano pang matanong? How can we have godly attitude when unfairly treated? Ano ang magiging attitude natin pag tayo unfairly treated ng ibang tao? How can we keep from bitterness and from hindering our prayer life? No? Because of an angry and bitter heart. Diba? Ang ibig sabihin po nito ay, paano natin maalis yung bitterness, no? Yung galit, no? Sa ibang tao, no? Pag tayo po'y minamaltrato. No? Take note that bitterness starts as a tiny root that grows up to cause trouble and defiles many, di ba? Kaya alisin po natin ang bitterness. Pag tayo po minamaltrato ng ibang tao, let us not be bitter with them. That's why what is the attitude of a Christian when he is being mistreated? Ano yon? Very famous quotation. Di ba? Love your enemies. Di ba? Love your enemies. Mahalin natin ang ating mga kaaway, no? Let us not have bitterness in our heart. Diba? Let us imitate the attitude of David in Psalm 31 verse 5 and 15. Psalm 31 verse 5, sabi niya, Into thine hand I commit my spirit, thou hast redeemed me, O Lord God of truth. Diba? Sa iyong kamay, O Panginoon, ay binibigay ko na ang aking espiritu, no? Ako ay dinidim mo, di ba? O Panginoong Diyos ng katotohanan, di ba? So truly God has redeemed us from the curse of the law, from sin, di ba? And then 15, my times are in thy hand. Deliver me from the hand of my enemies, and from them that persecute me. Yun, no? So, lahat ng mga pangyayari sa aking buhay ay nasa iyong kamay, di ba? Yadya mo ako sa kamay ng aking mga kaaway, and from them that persecute me. Pray for our enemies, my brothers and sisters, no? Love your enemies, sabi na, no? So we must respond rightly
when we are mistreated. Kagaya po ni David, no? Respond rightly. At nilagay na niya sa kamay ng Diyos, no? Ang kanyang mga kaaway, no? Bahala ka na, Panginoon, sa aming mga kaaway. Hindi ko sila aawayin. Kahit inaaway nila ako, hindi ko sila aawayin. Diba? Sabi niya, God will deliver me from my enemies. Diba? Sabi doon sa Matthew, blessed are they who are persecuted for righteousness' sake. So, maltreatment, mistreatment. So, mga minamahal, no? In conclusion, we expect that what we Christians don't possess these points that we mentioned. From point number 1 to point number 14. Because these are what we call attitudes of those who are not in Christ. Those who are unbelievers, those who are not saved. But if we have this attitude also, take note, if we have this attitude also, we are mayabang, if we mistreat other people, if we are self-righteous, if we are hypocrites, di ba? Beginning from point number 1, if we possess these things, we expect that God will listen to us. God will not also listen to us. Because God will never answer the prayers of this kind of people, these people, no? That I mentioned, no? Itong mga taong ito na nagpo-possess ng ganitong mga character. Kaya nga yung ating point number 1 is what? Manalangin tayo palagi sa ating buhay Kristiyano. Di ba? Hindi natin pwedeng baguhin ang gusto ng Diyos, mga minamahal, no? Ang ibig sabihin ng panalangin ay what? Sumusunod tayo sa gusto ng Diyos. So prayer is what? Obeying what God wants. We cannot change what God wants. We cannot change the will of God. No? Kaya nga itong pangyari ito ay kalooban ng Panginoon. Lahat, no? Para tayo ay ituwid tayo, no? Sa kanyang harapan. So that is the first point, no, of our doers of the word. And we are now on our fifth Sunday at home, no? Sana po ay maging patient tayo sa paghihintay ng mensahe po bukas. So mga 12, before 12, 11 to 12 siguro kung paano may edit po kaagad ng ating editor, di ba? Basta hintayin nyo na lamang po, no, yung message po. Okay, so mga kapatid sa Cornerstone Baptist Church, no? Sana po ay nakita natin yung mga iba't ibang points, napakarami po, no? Anyway, they are all recorded, so we can have a review of them and then study them also, no? And then apply them in our daily living, daily Christian living. Tayo po'y manalangin, Panginoong Diyos na dakila sa lahat. Kami po ay naglilingkod pa rin sa aming mga tahanan, no? Bagamat sa aming kalagitnaan po dito po sa Wayambang ay ginagawa po namin ito ng Sabado ng gabi sapagkat hindi po namin ito magawa ng live sa araw po ng Linggo o bukas. Alam po namin, O Diyos, na Ikaw po ay nakikinig sa amin. Alam po namin, O Diyos, na pinapakinggan po ang panalangin po ng iyong mga anak. Alam po namin na nagkakahiwalay po kami ngayon. You know the prayer of your children, wherever they are, no? In many places in this country.
And we know, O God, that there will be a time, it will come, that we will again gather together, no, in our church building, as a church again, in order to serve Thee, to worship Thee. Although we know that this means is showing that we are a church also. Because the meaning of church is what? The people, mga tao, no, na nasa loob ng iglesia. That is the church, the body of Christ. Kaya Panginoon, dinadalangin namin na sana o Diyos, bigyan namin ng pansin o diin ng panalangin, Panginoon. Hindi lamang sana sa ganitong mga sitwasyon kami mapanalangin, kundi mapanalangin kami sa bawat yugto ng aming buhay. Hanggat kami po'y humihinga pa, Panginoon, ay kami po'y nagkipag-usap sa iyo. We pray, O God, for the safety of our brethren, no, for the remaining days of this ECQ. And we pray na kung ito man matapos na po sa April 30, ay kami muli ay sama-sama na magsamba sa aming church building. Ang inyong lulubin, Panginoon, sa buwan po ng Mayo, O Diyos. Ngayon po, O Diyos, we pray, O God, for our brethren. And then, sana, Panginoon, ay ingatan mo po sila, Panginoon. Patawad, O Diyos, sa aming nagawang kasalanan sa pangalan ni Jesus, sa dalangin. Amen.